Yo, what's up, yo? My name is Peejay. I'm from Cebu, Bisaya, Kubayan. Welcome to my YouTube channel, Peejay Ong. So for today, guys, it's another episode of our online business for Pinoys. And episode 13 na tayo, guys. And we are still on how to create your websites, diba? So for today, guys, we will talk about your footers and how we can customize your footers. Yeah. So here are our topics for today, diba? So, first, we will talk about ano ba yung purpose, ano ba yung footer ng website, diba, guys? And then, we will customize your footer so that lalo nating papagandahin yung website natin, diba? And, of course, we will talk about ano yung mga best widgets na pwede nating ilagay doon sa inyong footer. Yan, diba? So, once again, guys, my name is PJ and I make videos about mga productivity tips, about mga money making, about mga food vlogs, travel vlogs, and a lot more. So, if interested kayo dun, guys, please subscribe now and hit that notification bell so you will be updated of my latest videos. Yan. So, yun, guys, yung topic natin for today, we are still on our online business for Pinoys, diba? So, we are talking about yung pag-create ng website because yun talaga yung number one, guys, na matutunan natin is yung paggawa ng website. At least may general background tayo or knowledge about creating a website, guys. Kasi doon, yun yung foundation ng mga online business na gagawin natin sa mga next episode natin, guys. So, yun. So, abangan nyo yun, guys. Madami tayong pag-uusapan pa. So, yun. Umpisahan na natin, guys. Ano ba yung footer ng website, diba? So, log in tayo sa ating website. As you can see, guys, ito yung ginawa natin na website, diba? From scratch. So, ito na yung website natin yan, guys, diba? So, medyo maganda na siya, guys, diba? As you've noticed, diba? May picture, may logo. Nilagyan na natin ng mga menu, diba? Sa taas, as you can see, may home, about, service, why choose me, testimonials, contact. So, last episode natin, guys, yung pinag-usapan natin is yung header. So, yung header is yung nasa taas, diba? As you can see, itong nandito na part, yung may logo, and yung may menu, yun yung tinatawag natin na header. Yung footer naman, guys, is yung opposite niyan, yung footer is nasa pinakababa. Ayan, so baba tayo, guys. Dito. So as you can see, dito ang footer, guys. Sa pinakababa nito, as you can see, walang laman. Walang laman yung footer natin, di ba? So ano ba yung purpose ng footer, guys? Actually, yung ibang website is kagaya nito, walang footer, di ba? But pwede natin gamitin actually yung footer, guys, so that mas ma-maximize natin yung potential ng website natin. So, pwede tayong, ano ba yung pwede ilagay natin sa footer, guys? Pwede ilagay natin yung mga important documents, important na mga messages doon, guys, diba? Pwede tayong maglagay doon ng, yun nga, pwede yun, mga important documents like yung mga terms and services ng iyong website or yung mga services na ino-offer ninyo, diba? Yung mga privacy act, diba? Ano yung mga privacy options, diba? Yung mga ganon, diba? Mga terms, yon, mga services, ganon. So, pwede nyo ilagay dito sa baba. Actually, guys, pwede nyo ilagay dyan yung terms of services niyo, diba? Ano yung mga terms and conditions, ganon, kumbaga, diba? So that mas malinaw sa ating viewers or sa ating mga clients or customers kung ano yung mga products niyo, service niyo, kung may mga warranties ba yung services niyo, yung mga products niyo, kung may mga ganon. So, pwede nyo ilagay dito sa footer, guys, diba? So, ano pa yung pwede ilagay dito, guys? Actually, madami. So, mamaya, i-explore natin yung mga magagandang widgets na pwedeng ilagay natin dito sa ating footer. So that mas lalong gaganda yung website natin, guys. Mas madaming visitor, di ba? Mas malaki yung potential of earning, di ba? Through our website. Yon. So, how do we customize? So, part 2 na tayo ng ano natin, guys, di ba? Paano i-customize ba yung ating footer? So, napakadali. So, magla-login lang tayo dito sa ating dashboard. Alam na ninyo yan, guys, kung paano mag-login sa dashboard. Tapos, dito tayo sa appearance. And then, click nyo yung customize yan, guys. Yan. So, every theme kasi, guys, iba-iba yung makikita nyo na pwede nyo i-customize, diba? But, definitely, ito yung more or less, ito yung makikita nyo, guys, sa theme niyo. Depende kasi sa theme niyo. Yung ginawa natin last time, diba, is yung Astra na theme, diba? So, ito, guys. So, dito tayo sa baba. As you can see, may footer. Yon, may footer. So, ito yung options ng footer bar niya, tsaka widgets, as you can see. So, ito yung gagalawin natin, guys. So, pwedeng
ito, click nyo. So, may choice kayo na layout, guys. So, etong layout kasi yung nauna is wala siyang footer widget. So, pwede nating lagyan, di ba? So, yon, di ba? Ito yung pipiliin natin, guys. So, may 4 na widgets tayong pwedeng ilagay, di ba? As you can see, baba tayo dun sa footer. So, makikita na ninyo, guys, na ito yung 4 na area na pwede natin ilagyan ng widget, di ba? So, ano yung mga best widgets na pwedeng ilagay natin, guys? Mamaya, abangan ninyo, mag-i-install tayo, ilalagyan natin yan ng mga gandang widgets mamaya. So, first and foremost, yan muna, i-publish natin so that yung option na layout is ma-save. Yan. So, hintayin natin. So, basically, actually, madami kasi pwede natin ilagay na widget, guys. So, if mag-i-install kayo ng mga plugins, may yung mga social media plugins, ganon, yung page visitor, ganon. Mostly, it comes with a widget. Kumbaga, kung sa cellphone pa, yan yung may mga weather, di ba, guys? Yung may mga, as you can see, yung mga graphical design, di ba? Kung ano yung weather sa Cebu, ganon, ano yung expected na temperature, ganon. So, pwede kayo maglagay ng ganon, guys. So, yun. So, na-publish na siya, guys. So, i-customize naman natin yung footer bar niya. So, ito yung footer bar, guys. So, may 3 option. Yung none. So, basically, naka-disable siya. So, yung pinakababa niya. So, sa baba ng footer, pwede pa tayo maglagay ng mga text dyan, guys. Tsaka, ito, as you can see, pwedeng ganito yung layout na pipiliin ninyo. Ganyan. May text dyan sa baba. And then sa taas, sa taas nitong may menu, pwedeng may text. So, pwede din, ito yung layout na ito yung piliin natin. Yung text, magkatabi sila text, tapos ito yung menu. So, for example, guys, ito yung pipiliin natin. Dito tayo sa section 1. As you can see, ito yung part ng section 1, yung lower left ng footer. So, pwede nyo lagyan ng text dyan, guys. Yun. So, example, ito yung default niya, current, di ba? Current year, di ba? Copyright. So, yun. So, pwede yung palitan yan. Kumbaga, example, copyright, example, 20, lagay nyo dyan, 2020, di ba? Peejay powered by, depende ano yung lalagay nyo dyan, powered by Wordpress, ganon. Or pwede nyo din i-blank, di ba? Hanggang copyright, ganon. Example, copyright Peejay di ba, 2020. So, isi-save natin yan. Try natin save. Yung section 2 naman niya, guys, ito yung section 2 niya dito. Pwede nyong palitan yan. Pwede kayong maglagay ng text or ng widget. But I suggest yung footer menu ang ilagay natin dyan. Because, di ba, usually if nag-i-scroll yung client natin, di ba? For example, ito, di ba, from the top, may menu na tayo dito sa header. Diba? And then mag-i-explore yung client natin or yung customer natin or yung web visitor natin, diba? Mag-i-scroll siya pababa, ganon. So magbabasa-basa siya kung ano yung mga services na ino-offer natin, ganon. Ano yung mga products, for example. Tapos yung may mga bakit ikaw pipiliin. So madami kasi sila nakikita dyan, guys, diba? Ano yung mga testimonial ng clients. So basically, ito yung example ng magandang website, guys. Then pwede sila mag-request ng estimation or ng quote, di ba? And then, kung wala kasi tayong menu dito sa baba, guys, di ba? Yung iba kasi, di ba, tinatamad na, ano ba yung mga menu sa taas, di ba? So, tinatamad na silang umakyat ulit, di ba? Ganon. So, it's either na i-ex na nila yung website niyo, di ba? Aalis na sila, so sayang din naman yung visitor na yon. But with the help of this, etong menu sa baba, di ba? So, maingganyo sila. Like, for example, ano nga yung contact number niya? So, pwede niya i-click to. Ano nga yung mga services na ino-offer? So, basically, with the help of this navigation menu, diba? So, lalong ma-i-engganyo yung mga potential customers natin tsaka yung mga clients natin, diba? Through, etong menu, na mag-browse pa, na manatili pa sa website ninyo, di ba? The more time na mag-spend siya sa website ninyo, mas malaki yung chance na mag-earn kayo. For example, may mga ads na kayong website ninyo, guys. So, mas malaki yung earnings nyo sa website. And, mas malaki na chance na
if you're selling anything like a product or services ninyo, pag nag-explore pa yung client ninyo dyan, di ba? Biglang naisipan niya, oh nga, maganda to. So, yun, di ba? Naka-sale na naman kayo with the help of your website, di ba? So, yun yung importance yan, guys. So, pinublish na natin, tingnan natin if nag-ano ba siya, refresh na natin itong website natin. So, we will check if yung option niya is yun. So, ito yung ginawa natin, guys. So, ito na yung footer natin ngayon, di ba? Yung widget, wala pa. Lalagyan pa natin yan ng widget. So, yung sa baba, di ba? May nalagay tayong text kanina. Itong copyright 2020 Peejay. Tapos, yung navigation menu is nandito, yung katabi niya. Nandun naman siya sa lower right side ng inyong footer. Di ba? So, yun. May footer na kayo na yung basic, guys. Yung text and of course, yung navigation menu. So, importante yun, guys. So, dito tayo mag-play around, guys, sa inyong footer widget area. Diba? As you can see, 4 yan, guys. So, madaming potential kung ano yung pwede nyo ilagay dyan, diba? So, depende, guys. Actually, free lang naman yung mga footer, guys, na pwede kayo mag-explore, diba? Depende kasi sa website ninyo kung ano yung medyo gagana sa website ninyo, kung ano yung gusto nyong ilagay dyan ng mga widget. So, mag-example tayo, guys. For me, ito yung mga best widget na pwedeng ilagay ninyo sa inyong footer. So, yun. So, let's start, guys. So, paano ba lagyan ng footer? Paano ba lagyan ng widget yan? So, dito tayo. Magbaback tayo dito, guys. Back ulit natin. So, dito sa baba, may widgets. Yun. So, dito, guys. Dito natin ilalagay yung 4 na widget. Diba? So, yung una, guys, yung sinasuggest ko, guys, is lagyan nyo ng, live visitor or visitor count, di ba? So, yun, may i-install lang yun, guys. It's free. So, yun, for example, dito. So, i-click nyo yun, guys, widget area 1. Tapos, click nyo tong add a widget. And then, dito. So, as you can see, madami, guys. Pwede kayong maglagay ng calendar. Pwede kayong maglagay ng audio. Pwede kayong maglagay ng video. So, depende, guys. So, for me, pwede natin siya lagyan ng live counter, di ba? So that mas ma-engage yung di ba? Yung clients niyo. Uy, madami palang visitor tong na to, na page, di ba? So ganoon, di ba? So for example, ito yung mga may kasi dito, guys. For example, ito, new title. Ito, example, lagay niyo diyan happy visitors, 'yon. Happy visitors lagyan natin. So, may mga simple, siya, guys, style, kung ano yung ilalagay niya. Yun. So, yun, naglo-loading pa. So, pwedeng ilagay nyo yung row 1. For example, as you can see, ito. Total visitors ng page natin is 280, di ba? So, may mga option pa dito, guys. For example, sa row 2, ano yung ilalagay nyo? For example, live. Live count to, guys, visitors live kung at the moment, ilan ba yung mga visitor ng page natin or ng website. For example, ito, there are 12 visitors. Imagine that, 12 live visitors itong website ko, guys, Imagine that, ang dami pala nagbe-visit ng website na bago ginawa lang to natin, guys, di ba? Wala pang 2 weeks, di ba? Yung paggawa natin website natin. Mabilis lang kasi maggawa ng website, guys, using the Wordpress. So, if hindi nyo pa na-follow yung mga previous videos ko, you should watch it, guys, di ba? So, we can build a website from scratch, di ba? So, yun. So, eto, guys. So, for example, okay na ako dito, di ba? Happy visitors, yun. So, ipapublish ko ulit to so that it masasave siya, guys, di ba? So, doon naman tayo sa widget area number 2. Yan, di ba? Ano yung pwedeng ilagay natin dito, guys? For me, pwede kayong maglagay ng gallery or display an image gallery, di ba? For example, pwede nyo ilagay dito yung mga work of art niyo, depende, into photography kayo, into arts, or depende, so that ma-showcase niyo kung ano yung mga product niyo or services, di ba? For example, may amazing shots, di ba? Amazing shots. For example, you are, di ba, nag-offer kayo ng services na you are doing some pwede kayong mag-cover ng shoot, di ba? Ng photo shoot, di ba? So, dito, i-add yung mga images na gusto nyong ilagay. So that, makita nila. For example, portfolio, di ba? Pwede nyo ilagay diyon may portfolio. For example, ito, lagay natin. So, i-select lang din nyo, guys, kung ano yung ilalagay ninyo. This one. Ito, lagay natin.
So, yun. So, for example, guys, yun, nakapili na kayo ng mga images doon sa gallery na ilalagay ninyo. Diba? So, create a new gallery. So, yun. Insert natin. So, yun. Loading pa siya, guys. So, yun. May amazing shot. So, depende sa inyo, guys. Or pwede lagay nyo na may portfolio ninyo, diba? Portfolio. Yun. Yun. So, depende guys. Depende, di ba? Amazing shots or may portfolio. So, ito, so that, di ba, makita kagad ng client niyo, uy, magaganda pala yung mga pictures na nakuha niya, di ba? So, kukunin kayo, di ba? Kukunin yung services na ino-offer ninyo or mga products, kung ano yung mga best sellers niyo, pwede niyo ilagay dyan. My best sellers, di ba? So, yun, di ba? So, yun. Ipapublish natin to so that masisave na naman. So, last two footer na tayo, guys. Ano yung widget na pwede pa natin ilagay? So, back ulit natin. Tapos, dito ulit tayo sa widget area number 3. Yan. Ano ba yung pwedeng ilagay pa dito? Add tayo ng widget. So, ano pang sa tingin nyo, guys? Ano yung maganda pa ilagay? Depende kasi, guys. For me, important din na yung social media, di ba? Lalagyan natin yung social media accounts natin, di ba? For example, ito. Social media icons, di ba? So, yun. Please follow and like us, di ba? Important din kasi na maka-connect tayo with our clients, di ba? With our social media so that mas aware sila kung ano yung mga latest natin, ano yung mga latest products natin, mga services. So, ano yung mga what's happening around us, di ba? Or may mga announcement tayo, di ba? So, if yung iba kasi sa Facebook ng mga clients, they are more active dun sa Facebook. Yung iba sa Twitter, di ba? So that mas diversified yung clients natin, di ba? So, mas visible tayo, di ba? With the help of our social media. So, yun. So, mahalaga din yung guys na updated yung social media natin. So, yun. I-publish natin to guys. Yun. So, basically, yung nalagay dito is yung email, Facebook, Twitter. So, yun. Okay na to. So, i-publish natin. So, ano yung fourth na ilalagay natin, guys? So, last but not the least, ilalagay tayo ng ano dito, guys. It's also very important that if we have a website, di ba, magbe-build tayo ng ano natin, ng mailing list, kumbaga. So that na ano tawag dito? Yun, we can also communicate with our clients through email, di ba? So, pwede tayong magpadala ng mga product updates or for example, mga stories, mga articles na related doon sa website ninyo, di ba? May mga free articles tayo. Pwede nyo i-update yung client ninyo with the help of itong mailing list natin. And then, we will use yung mga MailChimp, di ba? Yung autoresponder to communicate if may mga bago tayo, di ba? May mga bagong products, gano'n. So, yun. Pwedeng yung lagyan yung MailChimp, di ba? MailChimp, nasaan ba yun? So, ito. Pwede ito yung lagay natin dito, guys. Yung MailChimp subscription form, di ba? Dito nakalagay, di ba? For example, newsletter or subscribe or join our family, di ba? Ganon. Subscribe to our newsletter. Ayan. So, basically, di ba? Yun, ina-update niya pa, guys. To our newsletter, di ba? So, yun, i-publish natin. And then, we will review kung ano yung mga footer na nilagay natin, guys, ha. Yun. Check natin. Publish na. I-refresh natin, guys. So, hopefully, na-save lahat. So, yun. So, basically, ito yung footer natin, guys. Ito yung nasa baba ng ating page, di ba? As you can see, naglagay tayo dito ng happy visitors, di ba? Imagine that. May 337 visitors na pala yung website ko, di ba? And currently, may 12 live visitors na nandito ngayon, di ba? And then, next, naglagay tayo ng widget na portfolio, di ba? So that mas aware sila sa ating mga, ano yung mga products or services na in-offer natin. And of course, do not forget na mag-connect tayo with them through our social media accounts. Yon. And of course, yon, we should build our mailing list, di ba? So that maka-communicate pa tayo well with our clients. Yan. So, yun guys, I think basically na-cover na natin yung topics tungkol sa
footer. I-check natin, guys. So, yon overview ng footer. As you can see, very important din yung footer, di ba? Yung header last time, then this time yung footer, it is also very important, guys, so that yun nga yung napag-usapan natin kanina na yung clients natin mas convenient sa kanila, di ba? Makita nila agad sa baba yung mga important details, yung mga important yung ano yung sinesell natin, ano yung mga mga products, yun. So, mahalaga yung footer, di ba? Pag nasa baba sila, pwede nila i-click yung mga menu, di ba? Hindi na sila kailangan umakyat ulit to go or to browse through our website. So, yan. So, to customize your footer, guys, napakadali lang, di ba? I-click lang yung sa appearance, then customize, di ba? So, yun. Napakita natin kanina yun. So, it's very easy. Then, for the best widgets, guys, na yun, napag-usapan natin. Actually, there are a lot of widgets out there, guys, na pwede nyo install and it's for free. Diba? Depende na sa inyong dito, guys, yung imagination niyo, guys, yung creativity niyo, kung anong gusto niyo ilagay doon. Pwede kayo maglagay ng calendar ng mga events, diba? Depende kasi sa websites or sa mga products or services na ino-offer ninyo. Yon. So, that ends our video for today, guys. I hope you have learned something new today, na tungkol pa din sa paggawa ng website. Yon. If may mga tanong kayo, guys, if you have anything to say or comment, please do comment down below. So, yon. So, I'll see you again next time on my upcoming videos, guys, So, I hope nandyan pa din kayo. And, yon. Of course, subscribe kayo sa aking YouTube channel, guys. Madami pa tayong pag-usapan tungkol sa mga online business for Pinoys. Yon. So, thank you very much again, guys, and have a good day.